So hello guys, pakita ko lang po itong property na ino-offer namin dito po located sa may Panorama Hill Subdivision in Lower Antipolo. So ang daan niya po is pwedeng sa may Lilac and Panorama sa may Marikina po sa SS Village. So yan po, so 5 units po ito. Then sabi po sa akin ang available na lang po is dalawa, itong unit B natin, then yung itong unit E na nasa dulo na pintura na lang rin po, matapos namin po ito by June or July. So guys, pasukin po natin itong yung available na unit na pwede nang na maayos na. So ito guys, yung unit A na reserve na daw po kasi ito eh. So itong unit B available pa. So ang tapos niya is ang target po is by next month, by June. So yun po. So ikot lang tayo guys, pasok po tayo sa may ano. So guys, ito kasi tapos na po ito. So magkakaroon tayo ng bagong video dito. So guys, ang lot area po nito is 60 square meters. Then yung floor area is 110 square meters. Then meron po siyang 3 bedrooms. Then 2 toilet and bath. So isa sa taas na toilet, din isa po sa baba. Then may laundry area po. Then ang ating master's bedroom is may balcony na rin po. Ayan po. So guys, ito yung parking niya. Medyo malawak yung parking natin. Yan po, kahit malaking sasakyan po kasya. So guys, ngayon itong unit na to, itong project na po ito is yung pinaka-affordable namin dito po sa Lower Antipolo. Then meron po kami sa Crestview Homes, mga around 5.3 na po, 5.2. So guys, ito po. Pasok po natin. So ito po yung ating living area. Buksan ko po yung ilaw para makita nyo po kung paano po ito i-finish. Yan po. Buksan ko lang po yung samay toilet. So yan po. So papakita ko sa inyo guys ito. So kakatapos pa lang nito unit na to this week. Guys, ito po yung ating laundry area or service area. Then meron pong ang kitchen. Meron din po siyang overhead cabinet. Then ito po yung ating toilet and bath. So ito po. Ito yung ating shower. Ngayon guys, akit po tayo sa taas. Ipakita ko po yung mga bedrooms. Pero pakita ko po muna sa inyo itong ano. Yan po ating parking. So akit po tayo sa taas. And ito po yung ating first bedroom. This is our second bedroom po.
ito po yung common toilet and bath dito po sa may second floor. Ito po yung ating toilet. Ito po yung sa shower, sa bath. So, ito po. And then, syempre ito po yung ating master's bedroom. Ayan po. So guys, ayan po yung ating master's bedroom. Kung napansin nyo guys, wala po yung mga bedroom po natin, wala pong built-in cabinet. Kasi po ang sabi po ni owner, hindi niya daw po pinalagyan kasi mapapalagyan niya daw po. Idadagdag niya po sa presyo ng bahay. So mas maganda kung bumili na lang daw po yung buyer ng cabinet. So makakapili pa siya ng gusto niyang design. Then ito po yung ating balcony po. Ayan. Balcony. So yun guys, bali ilang araw naman na po umuulan ngayon, wala naman po itong tulog. Wala po tayong nakitang mga bakas ng mga pagtulo ng ulan. So ibig sabihin po maganda po talaga yung pagkagawa na itong property. So yun guys, maraming salamat po sa panonood. Sana na-enjoy nyo po yung aking video tour. Pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel para updated po tayo sa mga video tour na ipopost ko pa. So yun lang po. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat.